Anong ginagawa ni Miss Delanda? Good morning, sir. Good morning. Good morning, sir. Good morning. Ayan. Ilan na kayo? 11. Mga 2 minutes lang kayo sa mga 2 minutes. Tayo natin yung iba. So yung chapter 12 ba natapos natin nun last time, di ba? Yung sa inyo. So yung report nila Miss Paggabangan at ni Mr. Kindo. Natapos yun, di ba? And then pumasok tayo dito sa global demography kaagad. And then hindi rin natin natapos ito. So correct me if I'm wrong. If I'm wrong, ha? And babalik-balik lang natin konti yung ibang detalye dito. Lumilipat ba yung slide sa inyo? Hindi. Lumilipat ba? Hindi po. So, ganun pa rin. Ay. Sige, stop naman natin. Ayan. Okay. Lumilipat na? Lumilipat na ba yung slides natin, guys? Ayan. Yes po. Yes, sir. Okay, so last time dito tayo, good morning to all of you. Para matapos na rin natin. So hanggang chapter 12 tayo, no? So ngayon babalikan natin tong isa kasi pinauna ko sila na mag-report kasi yun yung report nila last time. So I know we have started on this. Okay. And as you can see, this is the motivation part. Okay. So and we started already with the population geography. Okay. Na kung saan pinag-uusapan dito yung tinatawag po natin yung number, the composition and distribution in relation to variation in the conditions of Earth space. Diba? Yung dami ng taong, yung tinatawag po nating komposisyon na meron siya. Ano bang klase mga tao ang andun? Sila ba'y grupo ng mga inyanyero, okay? Kababaihan, kalalakihan, okay? Anong composition ang kinabibilangan nila? And then the distribution, of course, okay, ng tao sa earth space po natin. Saan mas marami? Sa rural ba o sa urban? Ayan. Sa city ba o sa municipality o sa barangay? And of course, meron tayong mga considerations po dito when it comes to geographic analysis. So when it comes to regional consideration. So depende po yan sa resources. Okay? Kung marami resources, most likely, marami din taong andyan. Okay? And depende rin siya sa type of economic development na meron po tayo. So yung case natin dito sa Pilipinas, when it comes to this, hindi rin po ganun ka tawag natin dito, yung limited kasi yung ekonomiya naman natin tuloy-tuloy rin sa tinatawag po nating paglago. Okay? Pero mas di hamak na dinarayo yung ibang locations kasi nga mas highly industrialized
sila kaysa sa area natin. And of course, isa sa mga pinag-analyze din po natin ay yung levels of living or standard of living po natin. Okay? Na sinasabi natin last time na yung mga nasa highly industrialized cities ay maganda yung mga amenities doon. Okay? Mas mataas yung standard of living nila. Okay? But despite that, meron pa rin mga percentage po ng mga tao doon na kung saan naninirahan din below poverty line. Kagaya ng mga syudad natin sa Metro Manila. Okay? So sa Makati area, makikita mo doon mga tall-rise building natin. Pero sa likod noon, yung mga tall-rise building na yon, may mga slum areas din sila. Okay? So ayan. And of course, the food supply is also a factor in here, a consideration in here kung bakit maraming tao doon, bakit mas maliit dito. Okay? It depends on the abundance of food supply na meron tayo. Okay? And conditions of health and well-being na rin. Isa din yan sa mga kinoconsidered natin regionally when it comes to geographical analysis. Now, last time sinasabi natin, bakit natin pag-aaralan ito? Ano ba importansya ng pag-aaral ng global demography? So at least para malaman po natin kung gaano na tayo karami at kung ano yung dulot nito na epekto later on sa tinatawag po nating bansa natin o sa mundo na kinakatayuan po natin. So if you're going to look at it, around 12,000 years ago, we have already 5 to 10 million. Okay, na ano pa lang dito na tao. We have already 5 to 10 million. As time goes by, in 2006, according sa ating statistics, meron na po tayong 6.5 billion humans dito sa ating tinatawag na mundo. Okay? Using this data, okay, according na rin sa UN projection for 2050, so automatic, having this kind of proportion or yung tinatawag po nating ratio. So, if there are 1 billion, sabi dito, in every 1 billion, mayroong 1 million na mabubuhay. So, by using these projections, so by 2050, 9.1 billion na po tayo. Okay? So, yun po kadami ang tao sa mundo in 2050. 9.1 billion. Ngayon, nasa 6.5 pa lang tayo. Okay? At yung mga contributors dito ay of course, ang ating south at ang north po natin. So kung titingnan nyo dito sa data natin sa pie chart po natin, sa line graph natin, sa line graph natin, ang contributors natin talaga, ang pinakamarami ay yung nasa less developed regions or nasa south. Okay? Samantala, ang contributor naman natin na maliit ay of course yung mga nasa north or more developed regions or countries. So tingnan niyo naman yung kanilang population. Okay? Even yung projection dyan na dumating na sa 2,100 na years. Di ba? In year 2100. So maliit pa rin yung kaya nilang ibigay in terms of numbers of people. Okay? Yung in terms sa ating population growth. Okay? So kung titingnan natin dito, tingnan nyo na lang. Lumobo tayo after ng World War II. Diba? So simulat sa poll na end po yung World War II natin. So ito na po yung talagang progress na binigay sa atin when it comes to population. So sino yung mga contributors natin dito? Okay, sa less developed region, sila po ito. Okay? So ayan. So sa Latin America, pag sinasabi natin Latin America, South America po ito. 8% po. Okay? And in the year 2050, may 1% sila na idadagdag dito. This is from 2000 to 2050. So 50 years ang gap. Okay? So ayan. So meron din tayong Sub-Saharan Africa. Okay? 11% in 2000. Sa pagdating po ng 2050, 18%. Okay? That's 7% increase. Then pagdating po sa China, noong 2000, 21%
ang naidagdag niya as part of the world population. Okay, na mayroon ang China. Pero pagdating ng 2050 guys, babawas yan. Magiging 16% na lang. Okay, yung magagaling, yung magiging part ng China sa world population kasi nga may one-child policy na rin po sila. In India, maintain lang. 17% pa rin ang projection dito. Yung estimate po natin. And then yung Near East and North Africa, okay, 6% po yan in 2000. Pagdating ng 2050, 8% naman yung meron siya. So, an increase of 2%. Then sa other Asia and Oceania, so from 17% going to 20%. So, 3% increase ang meron din sa Oceania and Asia. So, yun po yung data natin when it comes to the world population. That is the estimate population or world population or contributions of different regions, especially sa less developed regions po natin. Okay, based na rin dyan siya sa Population Reference Bureau and United Nations Population Fund. Okay? So, ayan. And then, may term tayo dito na decline. Okay, population growth and decline. Okay? So, sabi dito, pag magkakaroon po tayo ng population growth, so births must exceed deaths, okay, for growth. So, ibig sabihin, mas mataas dapat yung inululuwal na nabubuhay kaysa sa mga namatay para magkakaroon po tayo ng population growth. At magkakaroon din tayo ng population decline kapag marami tayong fatalities or mas mataas yung mortality rate natin kaysa sa birth rate po natin. So, doon po nagkakaroon ng population decline. Okay? So, ayan. So, meron tayong 3 measures dito of change. Okay? So, we'll be using the fertility rates and the mortality rates and of course, migration. Okay? So, ayan. So, yung rates po natin, so this is just what? Yung population po natin, this is just what? When it comes to rates. So, simply record the frequency of an occurrence during a given period or given time frame or a designated population. Say, for example, sa province of Sultan Kudarat. Okay. Ilan ba yung occurrences ng pregnancies and occurrences ng pagluluwal? Okay, bawat buwan. Okay. Comparing the month of January to the month of February, okay, in 2000 of this year 2021, saan mas marami? Mas marami ba sa January o sa February? Okay? At kung meron mang pagtaas, ilan yung percentage? Okay? So we're talking here of what? Record of frequency. Yung pag-occur, okay, ng tinatawag po nating pagluluwal. Okay? So pag sinabi naman natin cohort, so ito naman yung refer to the data of a population group unified by specified common characteristics. For example, grupo ng mga guro, grupo ng mga magsasaka, grupo ng mga inyenyero, ng ganun. Okay, cohort po yan, cohort. Okay, that's talking about population group. Okay. So sa crude birth rate po natin, okay, ito po yung tinatawag po nating annual number of live births per 1,000 population. Okay. So dumami na ba kayo? 25. Okay. So dito, sinasabi, mas mataas po yung tinatawag po nating live births po natin. Okay. So say for example, ang pinakamataas dito ay 30 out of 1,000. Okay. And yung pinakababa natin ay meron tayong 18 per 1,000 women. Okay. So yung transitional birth rates natin, so ito lang po, 18 to 30. Yan po, ganun karami. Okay. Per 1,000. When it comes to transitional birth rates, ilan po yung ano natin, kaya idagdag? So 12. 12 po yung pagitan.
from both extreme. Okay, yung pinakamataas at saka yung pinakamababa. So 12 yung gap. Okay. So ayan, sa crude birth rate po yan. Okay. So when it comes to that, ito, tingnan ninyo yung ano natin. Di ba nabigay ko na ito sa inyo last time? Tama ba ako? Nabigay ko sa inyo last time, di ba? Hello guys? Hello. Nakalimutan na po, sir. Nakalimutan na rin ninyo? Grabe kayo ah. Sorry po. So ito yung data natin. Okay? So yung may pinakamarami in terms of live birth per 1,000 guys ay nasa South Africa in Central Africa. Okay? Ayan. Sa atin dito, sa Asia, itong area lang na to. Okay? Yan. So, kung titingnan natin, mas maraming nabubuhay at naluluwal sa South Africa, sa African continent. Kasi meron silang 43 or more per 1,000. Okay? So, ang sa atin sa Pilipinas, 23 to 32 per 1,000. Okay, kasi ito yung ang color natin, yung legend po natin. Kulay orange. Okay? Yan. So, ang pinakamababa daw dito, 12 or fewer, ito. Okay? Itong mga areas na ito sa Russia, we have also North America. Okay? Yan. So, yan. And then we have also this what we call total fertility rate. Okay? So ito naman yung average number of children that would be born to each woman. Okay? Bawat isang nanay. Okay? So yung childbearing ages po natin, okay, from 15 years old to 45 years old. Pero sabi ko nga sa inyo last time, kahit 12 years old ngayon, okay, kaya ng mga anak. Okay, may mga cases na tayo dyan dito sa Pilipinas actually. So yung TFR natin dito, somewhat umabot siya sa 2.1 to 2.5 per woman. Okay? Yung total fertility rate po natin. So pag sinasabi nating 2.1 to 2.5, ibig sabihin may kakayanang magkaanak yung babae hanggang 4 o 5. Okay? Na anak. Okay? So 2.1 to 2.5. So meaning to say 5 ang total. Ang average number niya ay 2.5. Okay? So yan, bawat babae. Okay? So kung titingnan natin yung fertility rate again, yung TFR po natin, mas mataas pa rin sa tinatawag po natin South Africa and Central Africa. And then mas mataas na rin dito guys, meron na rin tayong 3 sa Asia. Okay? This one, this is Malaysia. Okay? I just don't, hindi natin maklaro yung ano. Okay? Kasi ito yung Indonesia. Okay, this I think part ito ng Malaysia, guys. Okay? Or Thailand. Or Vietnam. Diyan lang. Okay, itong area na ito. So ito this is India. So ano bang dito? Mga Pakistan, Tajikistan, mga ganyan. Okay? Iraq, Iran. Iran kasi dito. Ayan. So ito yung mga pinakamarami. 6 or more. Ibig sabihin, kaya nilang umanak ng 12. Okay? O mahigit pa. Kasi yung total average number of live births dito ay 6. Okay? Of course, yung may pinakamababa na naman ay yung
itong mga bansa na ito. Australia, kay China, kasi bumaba na talaga yung China ngayon, guys. Kasi may one-child policy sila. And then Russia, European countries, and then North America, and yung ibang part ng South America na Brazil. Okay, dito Brazil ito. And Argentina dito. Okay, ito iba pang mga bansa. Okay, so ayan. So meron tayo dito mga contribution na rin. Okay, so projected percentage contribution to world population growth by region. So ito po yan. So yung nabanggit natin kanina, guys. Okay. So nag-reiterate lang din. So galing naman ito sa World Bank at saka sa United Nations na figure. Okay. So ayan. Then yun yung sa case na China. So the basis national policy of China and that is what? One-child policy. Isa lang. Okay. Sir, papatayin ba yung bata kapag say for example, siya ay pangalawa o pangatlo? Okay, I just don't know kasi may sinasabi sila dati na i-liquidate daw yon. Yung iba naman ilalagay sa orphanage. Okay? Kasi ang nangyayari dyan, guys, burden na ng government ng China ang tao niya. Kasi sa sobrang dami niyang tao and then limited yung opportunities na mayroon sila dati. Kasi hindi pa naman open yung China noon. Hindi pa siya capitalism ang practice. Okay? Communist pa man dati siya, socialist. Ayan. So yung crude death rate natin o yung sinasabi natin mortality rate. So ito naman yung per 1,000. Ito yung pinakamataas, guys. 20 per 1,000. And yung pinakamababa natin na annual number of events per 1,000 ng pagkamatay ay 10 per 1,000. Okay? So bakit ganito lang siya kaliit, sir? It's mainly because after ng World War II, ng post-World War II, na-develop na rin natin yung mga antibiotics, mayroon ng immunization, may pesticides na rin na na-develop, and then sanitation, maganda na rin, yung meron na tayong safe water supplies. Kasi dati, ang pinaka number 1 killer talaga ay malaria at saka cholera. Okay? So dahil sa pagsugpo natin using pesticide ng mga lamok na yon, so nabawasan yung occurrences ng pagkamatay dahil sa sakit na malaria. And then, naputol tayo? Guys? Andyan pa kayo? Yes po. Okay. Akala ko naputol. Opo, sir. Natapos na pala yung na-record natin kanina. Okay? So, yun. Now, bakit ganoon? So, yung cholera naman, nanggaling yun sa tubig na iniinom natin. So, dahil sa mayroon tayong safe water supply, so nabawasan na rin yung cases ng cholera. Okay? So, yun kasi dati yung mga killers talaga. Okay? Even today, guys. Yung malaria talaga grabe. And we have also infant mortality rate. Okay? Ito naman ay yung pagpanganak. Okay? So, that's age 1 year or less before or less per 1,000 live births. Okay? So, yan po yung infant mortality rate natin. Gaano kadaming mga infant ang namamatay per 1,000? So, yun yung sinasabi dito. Okay? So, this greatly reflects decline in general death rate numbers, of course. So, dahil na rin yan sa mga healthcare services na mayroon tayo sa kasalukuyan. And of course, when it comes to this, when it comes to infant mortality rate, nagkakaroon tayo din ng regional variations. Okay? Kung saan naka-deviate po yung mga numbers po natin or figures po natin between countries. Okay? So, ayan. So, sabi dito, ito yung mga cases, guys, from 1932 hanggang 2003 when it comes to infant death rates. Okay? So, sa Chile noon, noong 1932, di hamak na mas mataas ang kanilang mga cases sa pagkamatay ng mga bata. Bakit? 230
30 plus. Okay? Na infant ang namamatay per 1,000 live births. Pero nabawasan po yan noong 2003. Bakit? Mga 10 na lang. Okay? So kung titingnan natin yung figure dito. This is from US Bureau of Census and Population Reference Bureau. Okay? Sorry, this is from Bureau of the Census and Population Reference Bureau, I mean. Okay? Sa case ng Egypt, so ito. So noong 1932, marami din, more than 170 per 1,000. Okay? Ang namamatay na bata. Pero noong 2003, at least bumaba siya, no? Nasa around 40 plus na lang siya. Sa case din ng India, medyo mataas din, 160 plus. Okay? Then sa 2003, around 70 pa rin, 70 katao ang namamatay. Mas mataas ito. So mataas yung case ng pagkamatay ng mga bata sa India. So if we're going to look at it, talagang magkakaiba yung tinatawag nating percentage. So sa case naman ng Japan, noong 1932, mga around 120 plus. Pero look at the figure right now sa case po ng Japan. So less than 10 na lang sila ngayon. Okay? Yung namamatay na bata dahil na rin sa sophisticated medical equipments na meron sila and of course the technologies and of course the medicines that they have in there. And we have also Italy. Okay? Kung titingnan natin dito, mga 100 plus na rin sila. Okay? Or 110. Then mababa rin yung pagkamatay nila ng mga infant this last 2003 na data. Okay? So ayan. Even sa case ng France. Sa United States noong 1932, mababa talaga dahil sila ay meron ng mga advancements pagdating po sa medicine at saka sa technology. So kung titingnan natin, noong 1932, ang namamatay lang ng mga bata sa kanila ay umabot lang ng 40 to 50 infants. Compare naman doon sa Chile na 230 plus. Okay? Pero di hamak na mas maliit yung cases ng pagkamatay ng mga bata sa Japan kumpara sa United States. Okay? So mas mataas pa rin yung sa United States kaysa sa France and Italy and of course Japan when it comes to infant death rates. Okay? Or infant death cases. Okay? So ayan. So yan po yung data natin. So mayroon din tayong maternal mortality ratio. Ilang nanay ang namamatay, okay, sa panganganak. So this is maternal deaths per 100,000 live births. Okay, yan po yung maternal mortality ratio po natin. So this is the single largest health disparity between developing and developed nations. So automatic naman po yan. So mga common cases po natin dito na siyang number 1 killers po ng mga kababaihan sa third world countries, sila ang mga sumusunod po talaga. Pregnancy complications. Okay, either high blood yung nanay o kaya may mga sakit na kaya namamatay. O kaya naman childbirth, yung talagang during the delivery, hindi nakayanan. Okay? At yung pinaka-worst abortion. Okay? Maraming namamatay na nanay dahil sa abortion. Yung hindi po legit na pag-abort. Kasi sa ibang bansa, katulad sa Pilipinas, hindi naman legit yun dito. Although we have our RH law, pero abortion is not part of the solution. Okay? It's not part of the legal process. Okay? So that is still punishable under our law. Okay? So pag nagpa-abort ka na yan ay anong tawag natin dyan? With full intention to abort the child. So pwede ka makasuhan actually. Okay? So ayan. So sa statistics natin, okay, sa mga developing world o developing countries, so meron po tayo sa Africa, 1 in 20 women. Okay?
Sa Sub-Saharan Africa naman guys, 1 out of 16. Okay? 1 out of 16. So sa bawat 16 na kababaihan o nanay, isa dyan yung namamatay sa Sub-Saharan Africa. Okay? So sa Latin America naman, and the Caribbean, isa sa bawat 160. Okay? Medyo okay ito kasi mataas pa. Pagdating sa Angola guys, mas malala. Isa sa bawat 7 na nanay ang namamatay. Okay? So isa sa bawat 7. Tingnan nyo isa sa bawat 7 ang namamatay na nanay sa Angola. Sa Europe, isa sa bawat 2,400. Okay? 1 in 2,400. Mas maganda sa Sweden. 1 in 30,000 nanay. So isa lang yung namamatay sa 30,000 na nanay. Okay? Sa Europe, mas maganda yung record nila. 1 in every 2,400. Okay? Ang mas malala sa Angola. Sa bawat 7, isa dyan yung mamamatay. So yung life expectancy natin, nagva-variate din po yan. Nagva-vary din po siya. Nagdi-deviate din po regional. Okay? Regionally. So it would just depend on what we have in terms of what? Modern medicine and sanitation. Okay? It would just depend on this particular aspect, yung modern medicine and sanitation. And today, yung pinaka talagang nagko-cause ng deaths po, okay, ay ang mga sumusunod. Okay? Malaria, intestinal infections, kagaya ng colon cancer, okay? Typhoid, okay? Then cholera. Ang cholera, very common sa Africa ito guys. Okay? Kasi sa panahon ni Rizal, kung mapapansin ninyo, ito din yung kinatatakutan kahit sa China noon. Di ba? Ito yung kinakatakutan noon ng mga taga-Western. Kaya bakit? Di ba sa panahon ni Rizal, if you're going to recall your Rizal, hindi sila pinadak. Kaya yung sinakyan nila Rizal dati, kasi galing siya sa hindi sila pinababa dahil nalaman ng mga opisyal ng taga-West na talamak yung presence ng cholera. May nakakawang sakit daw. Okay? So, ayan. And then, isa pa sa mga killers po natin ay yung AIDS. Okay? At saka HIV. Okay? So, marami na rin mga AIDS ngayon na positive. Okay? Dito sa Pilipinas. Sa Region 12, mas mataas yung cases natin when it comes to HIV. Okay? So bakit ganon? Bakit mas mataas yung case ng Region 12 in terms of HIV? Kasi yung iba na taga Luzon at saka taga Visayas dito nagpapa-check. Okay? Dito sila nagpapa-check up, nagpapa-test. So ngayon, mabibilang yun dito despite na taga Visayas area sila at saka taga Luzon area sila. To avoid stigma na tinatawag. Okay? Kasi pag doon sila guys, sa kanilang mga areas mismo magpapacheck, so automatic yan, magkakaroon ng stigma. Okay? Hindi lamang sa kanya, pati na rin sa pamilya. Okay? So, ayan. So, ito yung population pyramids po natin. Ang pagbabasehan po natin dito ay yung edad at saka yung sex. Okay? So, alin sa mga bansang ito ang mayroong tinatawag po nating mas mataas. Okay? Yung kanyang existence. Okay? Mga taon pala ito, mga taon. Okay? Na kung saan mas marami ang lalaki kaysa babae. Kaya anong edad yung pinakamarami na nabubuhay? Kaysa anong edad, I mean. Okay? So ito yung ano po natin. Ito po yung data. Okay, lilipat ko. Hindi ko kasi nakikita. So ayan. So noong 1970, mas maraming nabubuhay guys na both for male and female na ang edad ay 10 to 14. Kung titingnan nyo dito.
10 to 14 na range ng edad. Okay? Pero pagdating mo dito sa 85 and above, so mas konti na siya. Especially sa kalalakihan. Okay? So mas marami-rami pang nabubuhay na kababaihan dito, 1970, sa edad na 85 and above. Pagdating ng 2000, ito na yung data natin. Mas marami nang nabubuhay sa mid or sa adult stage. Okay, sa midlife natin. Kasi ano yung pinakamataas dito? That is 35 to 39. Okay, 35 to 39. So ito. So ayan. So 35 to 39 ang may pinakamarami na nabubuhay. Both for the male and female. Kaya kung napansin nyo dito guys, mas kukonti na yung naidagdag dito sa 0 to 4 kasi nga mayroon ng mga family planning na programa. And then if you're going to look at it, tumaas din yung edad ng mga kalalakihan dito guys, so na sila ay nabubuhay kasi from 1970 ito lang yung percentage. Okay? Nung 2000, so ito na, medyo dumami-dami na. Okay, pero mas marami pa rin nabubuhay na kababaihan sa 85 and above na edad. Then pagdating ng 2030 by projection, mas marami mabubuhay guys. Okay, mas marami mabubuhay sa 2030. Especially ang edad ay 0 to 4. And then 15 to 19 na edad. And then yung 45 to 49 and then 35 to 39 I mean, and then 40 to 44. So ito. Pero kung titingnan natin dito, mas longer na yung buhay ng mga matatanda. Aabot ng 85 to 90 or 100. So mas mataas na yung chances nila dito guys by 2030. That's because of what? The sophisticated medical technologies that we have and of course the medicines na meron na tayo. Okay? So yan. So yun. Now ito naman yung data guys. Okay? Sa may mga sakit na AIDS at saka HIV. Oh. This is from the McGraw-Hill Companies Incorporated. Okay? So ito ay census po. Okay, galing po yan sa Bureau of Census International Database and Bureau of Census World Population Profile in 2000. So ito yung cases ng Western Europe, Sub-Saharan Africa, and Botswana. Okay? So sa Western Europe medyo hindi. Walang masyadong AIDS doon, guys. Okay? Western Europe. Pero tingnan niyo naman sa Botswana. Okay? Bakit sa 0 to 5 meron ng AIDS? Kasi hereditary po ang AIDS. Okay? So sa Botswana, marami silang cases. Okay? So tingnan niyo yung data. Oh. So sa Botswana. So ito yung legend natin. Okay? So with AIDS, without AIDS. So ito yung with AIDS guys. Oh. Ang may pinakamarami sa kanila na edad ay 20 to 25 sa Botswana. Merong sakit na AIDS. Okay? So halos lahat ng ranges ng kanilang edad ay mayroon talaga. Kasi yung AIDS guys, pag ang nanay tatay mo may AIDS, automatic mapapasa yan. Okay? So yun yung kawawa. So ayan. So in terms naman sa tawag natin dito. So ito yung, teka lang ha. Ito yung 2004 na data regarding the pyramids for Uganda, Sweden, and Austria.
based na rito sa US Bureau of Census International Database. And for Russia, ang nag-ano po nito ay yung Carl Hub, the Population Change in Former Soviet Republics. Okay, Population Bulletin. So ito yung may pinakamarami sa kanila, guys. Okay. So stability, andito. Okay. May stability tayo dito. Ito yung rapid growth, guys. Okay. Tingnan nyo naman. Mas maliit na yung matatanda dito. Yung labor force niya, konti na rin. Okay. Sa part ito ng Uganda, pero sobrang, tingnan nyo naman yung young dependents nila, guys. Oh. Napakarami. Both for male and female. Okay. So, yan. So, dito pinapakita yung pagiging stable ng population. Okay. So, tingnan niyo yung pinapanganak hanggang sa sila tumanda. At tumatagal sila, guys. Oh. Tingnan niyo sa case ng Sweden. Oh. Mas marami nabubuhay sa edad na 75 above. Especially sa kababaihan. Okay? So, tingnan niyo yung population dito. Mas marami nabubuhay dito, guys. Oh. Na kababaihan. 75 and above. Okay? Pero yung nailuluwal lang from 0 to 5. Oh, tingnan niyo naman. Dahil pagdating naman sa Australia, nagkakaroon din tayo ng decline. Okay? Ayan. Pero kung titignan natin, guys, maganda pa rin yung labor force niya dito sa Austria. Okay? Kasi marami. And then tumataas din yung buhay ng kababaihan sa kanila. Okay? This is in 2004. Sa Russia naman, 1992 ito na data. Sorry. Nagkaroon sila ng disrupted growth. Okay? So kung titignan nyo dito, lumiit sila dito. Oh. Okay? Ang edad ng 45 to 49. Okay? Sa 1992. So, mas maliit yung tsansa na mabubuhay ka na matagal sa Russia, guys, sa year 1992. Okay, na data. Bakit? Kumpara sa kanila, okay, so, this is understandable kasi ilan yung gap? 12 years yung gap, oh. 2004 and 1992 na gap. Okay? A year. So, 12 years yung gap nila. So, baka tumaas din ito. Okay? So, we just don't know. So, ayan. So, may mga tinatawag din tayong missing females. Okay? May mga nawawalang kababaihan. Okay? Sa datos na mayroon tayo, 100 million, okay, females are missing. Okay? Ang iba dyan ay pinapatay. Okay? They were killed. Some of them are neglected. Okay? Kaya lumayas. Yung iba sa kanila, ayan, aborted. Okay? So, yan po yung missing females po natin. Okay? Mga babies po ito, ha? Mga babies po yan. Okay? Kasi sa ibang bansa, guys, normally, sa case ng mga mayroong hari at yung mga tradisyon na meron sila, mas favorably sa kanila na magkaroon ng anak na lalaki kaysa sa babae. Oh. So, ayan. Kaya pag nalaman nila na babae, so minsan, pinapatay talaga. Sa ibang bansa, guys, pinapatay yung babae. Okay? Especially pagka nagkaroon siya ng dishonored sa pamilya. Okay? Halimbawa, napatunayan na nung nag-asawa siya, hindi siya virgin. Okay? So, minsan pinapatayan sa ibang tradisyon o sa practice. Then, meron din iba na pinapatay yung babae dahil sa sila ay nagkasala sa tradisyon. Okay? Yung mas malala kapag ka neglected. Okay, may mga tinatawag po kasi tayong may tinatawag po kasi tayong mga areas, say for example, sa Saudi Arabia, mas hindi po nagkakaroon ng maraming karapatan ang mga kababaihan doon. Sa China, favorable din sa kanila ang magkaroon ng lalaking anak.
Even sa Pakistan, kahit sa New Guinea. Okay? Sa Middle East, di ba? Yung ano talaga is patriarchal. Okay? Di ba? Patriarchal. Kaya yung mga kababaihan sa Saudi guys, wala pa silang karapatan na mag-drive ng mga sasakyan nila. Kasi pinagbabawal yan. So kung makikita niyo doon, so mayroong tawag natin dito, kaibahan. Okay? Kumpara sa mga ibang bansa kaya dito sa Pilipinas. So may equal access naman tayo doon pagdating sa pagdadrive. Pero sa kanila kasi lalaki halos doon, pinagbabawal pa. Okay. And birth ratio, ito yun, 106 male babies to 100 females. Especially sa mga bansang ito. Kaya sinasabi natin na mas favorable para sa kanila guys. Na magkaroon talaga ng lalaking anak. Kasi naniniwala yung mga tao na andoon sa mga areas na ito na mas makakatulong yung lalaki. Okay? So, ganun yung mindset nila. But of course, in some other settings, iba na po yung usapan ito. Okay? So, ayan. So, ito po yung data natin. Okay? Compare sa China, comparison ng China at saka sa India. So, solid ang nasa India guys. Kung titingnan niyo wala masyadong tawag natin dyan. Bago. Okay, kung titingnan natin sa China, mas maraming nabubuhay dito sa sa ages na ito. Din dito sa kulay blue na 'yan. Pero pag tingnan natin yung India guys, tuloy-tuloy, 'di ba? Mas progressive ang India ngayon. 'Di ba? Pagdating sa growth rate nila, sa population growth rate. Kasi mas marami pa rin nabubuhay in 2005. Maraming naipapanganak. Okay? And then tuloy-tuloy yan guys. Tingnan nyo naman yung nila, ratio. Diba? Compare nyo dito sa China. Kasi yung China guys, nagbabawas talaga sila. Okay? Nagbabawas ang China ng fertility rate nila. Okay? Na dapat isang bata lang, isang anak lang talaga. Pero sa India kasi, tradition ang nagbabawal. Okay? So ayan. Kaya consistent sila guys sa pagbuo. Okay? Consistent sila sa paggawa ng baby. So ayan. So mayroon tayong dependency ratio dito. Okay? So I hope klaro ito sa inyo ha. So yung dependency ratio natin, yan po ay simple calculation to measure ang yung number of dependents old and the young that each 100 people age 15 to 64 must support. Okay? So ayan. So in case of that, pagdating po dito, so napakarami po ng dependents ang mayroon ang nasa South Africa or African continent. Okay? So ayan. So mayroon silang dito tingnan natin na percent under 15 years. So ito yung karamihan guys So babalikan natin ha. 100 people. Okay? 100 people na ang edad ay 15 to 64 na kailangan suportahan. Napakarami sa Africa. Karamihan talaga doon. Okay? So nakakulay brown siya. 'Di ba? So yung last lang natin dito, of course, sa mga developing countries po. Okay? Kasi may practice yan sila na at the age of 18, dapat makalipat ka na. Okay? So yun yung practice sa ibang bansa, lalo sa Western culture. So at the age of 18, dapat lumipat ka na ng bahay mo. Okay? Maghanap ka na ng trabaho mo. So ayan. So ito yung rate of natural increase. Okay, ano meron tayo dito? So this can be derived by subtracting the crude death rate from the crude birth rate. So not including change from migration factors, of course. Okay, so this can be expressed as what? Okay, birth rate, okay, minus death rate.
So that's how you can come up with your rate of natural increase. So say for example, may 22 tayo na birth rate at yung death rate natin ay 12. Okay? So meron tayong 10% dyan. 10 per 1,000 or 1% po siya. Okay? So 1% na natural increase. If we are going to use this one, okay, this data, so 22 and 12, so you get 10. Okay, so that's per 1,000. So mayroon din tayong doubling time. So ito naman, mamaya ipaano natin to. So this is the rate of increase, or the rate of increase can be related to the time it takes for a population to double. So say for example, at 1% rate of natural increase, okay, so it would have 70. Okay. So meron tayo dito, say for example, yung 1% rate na natural increase is equals to 70. So to double it, so tingnan natin dito. Kung titingnan natin siya sa arithmetic, dapat 1, 2, 3, 4, 5, di ba? Pero pag sinasabi natin geometric, so it could be what? It could be 1, okay, then 2 or 4 or 8 or 16 kasi nagdouble na tayo eh. Okay? So times 1 times 1. Okay? So you can have this doubling time na sinasabi dito. So say for example, meron tayong rule of 70 equals to 70. So that is over your growth rate. Okay? So mayroon po tayo dito sa 2004 na data natin about annual rates of natural increase. Oh, tingnan niyo naman ang dami dito. So Africa pa rin, meron pa rin 3% or more. Okay, na annual rates of natural increase. Mas mataas ito. Sa atin din, guys. Nakakulay ano tayo? Halos, yes. Second tayo, guys, pagdating sa annual rate of natural increase. Yan, tingnan nyo. 2 to 2.9% ang annual rates of natural increase po natin sa Pilipinas. Okay? Mas mataas po ngayon sa panahon ng pandemya. According sa survey po natin. Okay? Mas mataas ngayon. Ang expected kasi ng DOH natin, bababa. Tataas pala yung population. Kaso nga lang, ang nangyari sa atin ngayon, ngayong pandemic ay bumaba siya. Okay? So, ayan. Yan pala yung sabi ng DOH. Okay? So, ayan. So, ito yung calculation natin pagdating po sa doubling time ng global population po natin. Okay? So, kung ngayon, mayroon lang tayong sa expected natin o sa tinatawag po nating projection, meron tayong 10.4 in the year 2089. Pag i-double po natin yan sa doubling time po natin, 32 billion na ang meron tayo when it comes to population na meron tayo sa mundo. O, tingnan nyo yan. By 2089, ha? Okay. So, ayan. Okay. So, ayan. So, we have also this what we call demographic transition. Okay, na kung saan this portrays the changing levels of what? Human fertility and mortality associated with industrialization and urbanization. Okay, so dahil na rin sa tinatawag po nating pag-improve, pag-develop ng isang area or region. So unti-unti nagkakaroon din tayo ng changes pagdating po sa ating number of population. So nakadepende po yan kung increasing or decreasing. Okay, depende po sa priority. So may mga stages po tayo. So nagkakaroon tayo ng una dito, high birth rate or high death rate. Okay?
So, minsan lang tayo nagkakaroon ng period of equilibrium, guys. Especially pag mayroong okay, wars and famines. Okay? At saka yung pandemic, 'di ba? Maraming din namatay. Okay? All over the world. Para mabawasan daw yung populasyon. Okay? So, yung declining death rates po natin, okay? And the continuing high birth rates po natin, nakadepende po yan sa tinatawag po natin iba't ibang factors. Okay? So bakit tayo nagkakaroon ng pag-increase? It's because of the culture that we have. It's because of these agrarian societies na meron tayo na kung saan stable na po yan sa pag-produce ng tinatawag po nating surpluses, especially sa basic needs po natin. And the low status of women. Okay? Yung iba kasi na yung especially sa Middle East, pambahay lang yung babae. Okay? Sa bahay lang talaga at hindi sila inaalaw na magtrabaho. Okay? So ayan. And yung iba, of course, sa kultura na rin. Okay? So ayan. And then bakit po mayroon tinatawag nating worldwide occurred this decline death rates? Occurred worldwide without universal conversion to industrial economies. It's because of what? Ito natin, yung mga factors. Okay, yung life expectancy po natin. Okay, sa Pilipinas around 65. Okay? Sa ibang bansa 70 plus. Okay, US, 'di ba? And then may low death rates na rin tayo. And number 3 na stage, of course, birth rates decline, death rates remain low. Okay? So may mga factors na rin tayo dyan, guys. It's because of what? Industrialization. Okay? Urbanization. And birth control. Okay? So yan. So yan po yung mga stages po natin. Okay? So industrialization, urbanization, and birth control. Okay? Kaya meron tayong death rates remain low and birth rates decline. So dahil yung kababaihan natin, busy na rin sila sa trabaho nila. Okay? At yung karamihan ay pupunta na sa urban kung saan marami ng mga activities doon, mga leisure activities. Okay? And then isa pa sa pinaka rason kung bakit ganito yung stage natin, sa ganitong stage, ay mayroong pag-decline ng birth rates po natin at siya namang remain low ng ating death rates. It's because of the birth control. Okay? So yan. Then yung stage 4 po natin and 5, stages 4 and 5. Sa stage 4 po natin, very low birth rates and death rates. Okay? So dahil nagkakaroon na tayo dito ng equilibrium and natural rate of increase, okay, ang present po dito. Sa number 5 natin, ito yung declining populations. Okay? Nagkakaroon tayo ng declining populations mainly because of what? The rich industrialized nations have this one. They are more focused on improving the life that they have rather than coming up with more babies. Okay? Ayan. And heavy burden on small workforce. So kaya hindi rin favorable kapag marami kang anak. Lalong-lalo na kapag ikaw ay kasapi ng small workforce o low income individual. Pag low income individual ka and then marami ka pang anak, that's really a burden. Kaya mas prefer ng karamihan ngayon na nasa small workforce na isa, dalawa lang yung anak nila. Okay, ito din yung dahilan kung bakit nagkaroon tayo ng decline sa population. Pangatlo, yung reverse population pyramid. Okay? Na dapat mas marami ng mabubuhay na matatanda kaysa sa mga bata. Yun yung nangyayari ngayon sa China, guys, sa China. Kasi naranasan nila na maging number 1. At kahit ngayon, number 1 pa rin sila pagdating po sa population. Okay? So yun yung nangyayari ngayon sa China. Nagkakaroon sila ng pag-limit sa mga
na iluluwal na bata. Okay? So yun. Pero not in the case of India, of course. Okay? Japan and China has this one-child policy. Okay? Pero sa case ng India, wala po. Bawal po yun sa kanila. Okay? So, ayan. And we have also this what we call population density. Saan mas maraming tao? Saan na areas? Okay? So, pag sinasabi natin population density, gaano kakapal ang tao sa isang area? Okay? So, most likely, pag pag-uusapan natin to, doon makikita halos yung karamihan sa urban areas na kung saan mas maraming ang tao kumpara sa rural areas. Okay? So, ayan. So, pag sinasabi po nating dense, ito po yun. Okay? Yung pinakamarami dyan, yung kulay blue. Kung saan may maraming tao. Yan, yan. Yan, sa Europe, tingnan nyo. Okay, in India, dito may pinakamarami. In China, di ba? Dito may pinakamarami guys na area sa China. Sa Pilipinas, ilan lang. Nasa central lang. Nasa Luzon area lang halos. Metro Cebu. Yan. Yan. So may mga uri tayo ng densities dito. Okay? Yung arithmetic density. Ito yung calculation of the number of people per unit area of land. Say for example, per square kilometer or per square meter. Ayan. So arithmetic density ang tawag natin doon. Okay? Or we have also physiological density. So population is divided by arable land. Okay? Kaso nga lang, napakahirap po sa atin na i-define kung ano yung arable land. Pag sinasabi na kasi nating arable land, ito yung mga masaganang mga lupa. Okay? Na pagtataniman. Okay? Correct me if I'm wrong. Arable. Okay, tingnan natin. To be sure. Okay, baka magkamali ako. Okay. Arable. Teka lang guys ha. Tama ba? Si Steffi ba to? Ay, broad out. Broad out to sa kanila. Sandali titingnan natin yung ano. Yung meaning. Baka kasi mali yung mabigay ko. Arable. Okay, tama. Okay. So, pag sinasabi natin arable land use or suitable for growing crops. Okay. So, yan. So, meron din tayong arithmetic density. Ito po yan. Okay. Kanina nabigyan na natin ng arithmetic density. Okay. Pag physiological density, so yan. Dapat mapagtatamnan. Okay. Ito ay kuha sa Japan ba ito? Sa Honshu, Japan. Meron din sila rice terraces, guys. Okay. So, ayan. Okay. So, ano pa ba? Ano pa bang andito? Mahaba kasi ito, guys. 57 slides. Okay. So, papasok dyan yung urbanization and rural. Okay. Urban and rural na cases. So, tingnan natin yung shift sa population natin. So, when it comes to, in relation to urbanization, okay? So, noong 1950, yung urban population natin, umabot na siya sa 750 million worldwide. Noong early 21st century, umabot na siya ng 3 billion. Okay? Then, yung projection natin by year 2030, abot siya ng 5.1 billion na nasa urban. Okay? So, ito po yung projection na ginawa. So, ito po pag-aaral ng UN, okay, sa World Urbanization Prospects.
Okay? So yan po yung data natin. Pagdating po sa dami ng tao later on. Okay? Na andyan sa urban. Okay? So yan. Then, percentage of national population that is classified as urban. Okay? So marami sa Brazil, sa North America, okay, sa Australia, and pati na rin sa dalawang bansa na ito sa Asia and even South Korea. Yan. Kasama yung South Korea dyan. Okay? Na-classified sila as urban. National population that is classified as urban. Okay? So tayo ay nasa ilan pa lang? 45 to 64. Okay, percent. So sa Australia halos ano na guys, halos 80 or more percent ang karamihan sa kanila na urban na talaga siya. Okay? So sa Argentina, sa Brazil, no, halos urban na rin. 80 to 80 or more. Okay, ang urbanized sa kanila. Okay? And of course, you can use this one as our methods, okay, para po magkaroon ng population control. Okay? So mayroon na tayong female sterilization, okay, na kung saan common po yan sa India, Brazil, and China. Kung saan 1/3 ng kababaihan doon ay gumagamit ng female sterilization. Okay? So worldwide married male sterilization rate is 4% lang siya. Okay? So sa kalalakihan yan po ay bisectomy na tinatawag. Okay? Yung pinuputol po yung daanan ng sperm. Okay? So we have also cultural barriers. So low status of women, high infant death rates, and religion views, and agrarian societies. Yan po yung mga cultural barriers natin sa kasalukuyan. Kaya nagpapadami pa actually ng tinatawag nating populasyon sa mundo. Okay? Yung low status of women, high infant death rates, religion views, at saka agrarian society. Sa religion kasi, most likely, natural method ang ginagamit dyan. Bawal na bawal ang tinatawag po nating mga contraceptive methods. Okay? So, yun po yung ating topic for this morning. And dito sa libro ninyo, dyan sa book, meron tayo dyan consequences of demographic transition. So mayroon tayong families, mayroon tayong health trends, okay, or health and economic pressure, and at the same time migration. So yan din po ay nakaka-apekto sa tinatawag po nating populasyon. Okay? So I think that would be all. So may titingnan tayo dito. Actually, sorry. Mayroon pa pala dito. Sa book ninyo. So yung sa common reasons for expatriation or people's mobility. So according ito sa internation.com noong 2017 na isang international global website for expatriation. So sinasabi dito na ang opportunities and their common dilemmas, there are many reasons why people move from one place to another. So natalakay na rin natin yan siya sa inyong chapter 12. Okay, tama. Sa chapter 12 natin, that is global migration. So may mga rason po tayo kung bakit tayo umaalis. Okay? Sa mga lugar natin. So ulitin natin. Okay, yan yung individual efforts to maximize their income. Meron tayong employment, meron tayong entrepreneurial activity, may family strategy for survival chances po tayo, then educational opportunities, recruitment,
even yung tinatawag po natin mga natural calamities, of course. Okay? Or disasters o human-made calamities. Okay? So, yun po yung rason. Now, dito, sinasabi ni internation.com, some expats will be moving to foreign lands only reluctantly for or to spend a few months or a couple of years abroad. Okay. The sole reason for this move is to boost their career by completing an international assignment. So ito po yung ginagawa talaga ng mga executives, mga managers, para po sila magkaroon ng international exposures. Then later, pagbalik nila dito, mas madali sa kanila mag-apply sa iba't ibang trabaho o companies, na related doon sa kanilang line of expertise. Okay? Yung iba naman, pupunta doon para decide to journey overseas, just pack their bags, board on plane, and never look back. Okay? So for them, this move is nothing but an extravagant adventure. So, ano lang, gala-gala, kumbaga. Okay? Parang vacation, kumbaga. Okay? Just to experience also the lives, okay, to live in other countries. Parang ganun lang yung nila kung bakit sila nagmo-move. So they often don't move back to their native country for a long, long time, if ever. Kasi nga may nakikita silang opportunity na doon. Okay? So yung iba nagkakaroon ng green card doon. And later, of course, pwede nilang magamit yung iba pang mga rights and opportunities. Okay? Kagaya ng pag-petition ng kanilang mga pamilya. Okay? Members of the family. So sabi dito, nowadays, more and more young people between 20 to 39 years of age rather than senior managers or well-to-do retirees are considering living in a foreign country as a serious option. So kasi most likely, ang ina-after naman nila doon, aside from educational or free education, may free healthcare pa kasi doon. Okay, kung nasa mayamang bansa ka na, so most likely pag so mas naalagaan ka ng government po nila kasi may pondo po 'yan kahit sa mga tinatawag po nating mga bata. So in Europe, so they have this budget for those dependents, okay, na mga bata. So say for example, ang edad niya hindi pa umabot ng 18, so dependents pa rin po 'yan. Okay? May anong tawag natin diyan? May allotted amount po sila. Okay? So sa case po ng brother ko, sabi niya mayroon silang 300 a month. Okay, 300 euro a month. Okay? Parang yun yung I just don't know kung a year yun siya or a month. Parang ganun yung 300 a month. Okay? 300 euro a month. I just don't know kung annual yun siya or monthly. Okay, I'm not so sure. Pero may allotment po sila from the government. Dito sa Pilipinas, hindi po yan nagagawa. It's mainly because kulang naman tayo sa budget. Okay? So, ayan. So, it is clear that the common reasons for people to leave their own countries are accentuated with their financial status, their dreams, and their search for new adventures, okay, using different experiences, of course. And people wanted to test their global competitive either by means of work, study, and leisures. Okay? So, yan naman po yun sa utak natin. Okay? So kung sawa na kayo mag-ikot dito sa Pilipinas, so punta kayo ng ibang bansa. Okay, para ma-experience naman ninyo kung ano yung meron doon. Okay? Yung iba, sawa na sila sa trabaho nila dito and then they see opportunities, okay, outside, and so therefore they will leave their work and apply for work abroad. And then yung iba, leisure lang talaga. Okay? Yung iba, nag-aaral. Okay? So yan din yung mga rason. Okay? So yan po yung mga driving factors na meron tayo bakit tayo lumilipat, okay, sa ating mga locations. So may mga personal reasons din. Say for example, nag-asawa ka, pwede rin 'yan. Okay? So lilipat ka, okay, sa ibang areas. Most likely yung mga areas na prone sa natural catastrophe. Okay?
O kaya man-made na catastrophe, tinatawag. Man-made na man-made disasters, ika nga. Okay? So, ayan. So, that ends our session for this morning. Okay? So, yan po yung chapter 11. So, last time, tapos na po natin yung chapter 12 kung saan binigay po sa atin yan nila Miss Pagabbangan na dalawa, Norsida and Amana and Mr. Kindo. Okay? So, may mga tanong pa ba? Pasensya na kayo sa monotonous na lecture natin because I really wanted to finish chapter 11 and chapter 12. Okay? Para magkapareho kayo doon sa BEd na ano. So, next meeting on Wednesday, for our last meeting, we will have chapter 13. Okay? Sustainable development. Okay? Or kung kakayanin natin, baka matouch natin tong global food security. But as I promised to you, I'm going to come up with a video presentation about the remaining 3 chapters. Okay? So,